magandang araw po muli sa ating lahat sa ating pong patuloy na pagninilay ukol sa pagka o sa beatitudes na mula sa mabuting balita ng Panginoon ay kay San Mateo kabanata 5 talata 3 hanggang 12 ngayon po ay ating pagninilayan yung tinatawag na papapalad ang mga maawain no sa salitang tagalog meron tayong uh, salita na unawa no sinasabi na ang ugat nito ay una ang awa napahaganda na pagnilayan na ang mukha ng Diyos ay awa. No? Meron nga tayong uh, sikat na pagdedebosyon sa ating Panginoon Heso Kristo sa ilalim na panawag na mabathalang awa. No? Na dito ay hindi natin sinasabi na tayo ay may karapatan sa Diyos. No? Na no, tayo karapat-dapat sa Diyos. No? Dahil kung tutusin, wala naman talagang may karapatan. No? lahat ng ipinibigay ng Diyos ay dahil sa kanyang kabutihang loob, sa kanyang pagiging bukas palad at higit sa lahat sa kanyang awa. No, dahil kung talaga magiging estrikto at pahigpit talaga ang Diyos, eh marahil hindi na tayo nabigyan ng ikalawang pagkakataon man lamang. Kung kaya't wag nating sayangin, wag nating uh, abusuhin, wag nating gamitin sa mali yung kabaitang ipinapakita ng ating Panginoon. Bagkos sana ito'y maipakita natin sa ating kapwa-tao na komisan ay talaga mahirap maawa no. Ngunit alam natin na iba yung taong nagkakasala halimbawa doon sa tinatawag na pagkakasala talaga no. Yung pinakapagkakasala, dapat laging si dapat laging kamuhian sin itself. Unit yung taong nagkakasala yung sinner no. sila laging pakitaan ng uh, awa sapagkat tayo man din ay humihingi ng awa sa ating Panginoon Dios katulad na itinuro sa atin ng ating Panginoon sa kanyang panalangin na itinuro sa atin. Pagpalain tayo ng Diyos.